Welcome sa ating Your Gold Jewelers YouTube channel. So maaari niyo po kaming kontakin sa inyo. Inquiries and orders via Facebook page, Instagram, Twitter, meron din tayong TikTok, meron din tayong WebTalk, meron din tayong Teespring, meron din tayong shop sa Shopee, at meron din tayong Instagram. So bagong lahat, sana nakasubscribe na po kayo sa ating channel, nakaklik ang notification bell, at sana magustuhan niyo po itong mga videos natin. Alam niyo ba kung bakit ang 18 karat gold ay 750 at ang 21 karat gold ay 875 ang tatak? Una sa lahat, meron tayong iba't ibang mga hallmarks na makikita sa inyong mga alahas. Meron tayong 9 karat, 10 karat, 12 karat, 14 karat, may 16 karat, 18 karat, 21 karat, 22 karat, 23, and 24. At meron pang iba. So usually ang nakikita natin sa ating mga alahas ay 21 karat, 24 karat, 18 karat, 10 karat, 14 karat. Kapag sinabi po natin karat, ibig sabihin yun po ang purity ng ating mga alahas. Bibigyan ko po kayo ng mga iilang sample. Kapag sinabing 9 karat gold, usually hindi na po tumatanggap ng ganito ang mga pawn shop o meron man, iilan lang or selected. Kapag sinabing 9 karat, ang hallmarks na makikita dito o ang purity nito ay 375. Ang 375 na yon ay ang ibig sabihin, yun lamang po ang gold na nandoon sa alahas ninyo. Ibig sabihin, 37.5%. Kapag sinabi naman natin 10 karat, 416.66. So, ibig sabihin, meron tayong 41.6% gold na nandoon sa ating alahas. Kapag sinabi naman 12 karat, meron tayong 500 or 50% of gold na nandoon sa inyong alahas. Kapag 14 karat naman, ibig sabihin, meron kayong 58.3% na gold sa inyong alahas. Kapag 16 karat naman, meron po kayong 66.6 karat or percentage na nasa inyong alahas. Kapag 18 karat, yun po ay 750 o 75% ng inyong alahas ay gold. Kapag 21 karat naman, ang tatak po nito ay 875 or 87.5 gold na nasa alahas ninyo. Kapag 22 karat naman, ay 916.66 or 91.6% may gold sa inyong alahas. Pag 23 karat naman, 95.8% gold na nasa inyong alahas. At syempre, ang pinakahuli, makikita ninyo, 999.99% or ibig sabihin, 99.9% gold na makikita sa inyong alahas ay 24 karat gold. So, kung bakit hindi siya 100%? Kasi ibig sabihin, ang natira ay other metals. Kasi hindi po tayo makakagawa ng alahas, hindi tayo makakagawa ng design kung wala itong other metals. Like for example, iron. Pero alam nyo ba na hindi naman lahat ng walang purity or nakalagay na hallmark sa inyong alahas ay fake. Meron din naman mga alahas na meron silang tatak pero mga fake lang ito. Mas mabuti pa rin na ipasuri ninyo ito sa inyong mga pinagkakatiwalaang pawn shop para makapanigurado kayo. Yun lamang po.